Rider page. Ngeng ngeng ngeng. Luluto kami na fried chicken. Tagalog na manok mga idol. Ihaw lang natin para medyo karaiba naman. At salamat nga pala sa nagbigay dito si paring Rodel. Bali binigyan niya akong manok. Ang gagawin natin mga idol, palalambutin natin siya sa tubig. Tapos titimplahan natin para magkaroon siya ng lasa. Tapos yung pinaglagaan niya, gagawin nating soup mga idol. At nga kay parang Buyet at saka kay Ma'am Helen. Yan. Helen pala, Ma'am Helen. Yan, Mali family. Yan. So maliit siya pero may edad na siya. Ganun kasi pagka mga native na manok, talagang hindi sila naglalaki na Tatanggalin natin yung balahibong pusa niya. Balahibo ko yata ang susunog Parang ang bango Ilagaan natin siya para lumambot siya. Tapos yung ibang lasa niya pumunta dun sa sabaw. Tapos yun yung lalagyan natin ng papaya. Pinakang sabaw natin pagkaihaw niya para pagkain natin. Maganda na mga idol. Yung gagawin natin yung kutsilyo. Yan. Salamat nga pala sa sponsor ng kutsilyo Bali ang tatanggalin lang natin dyan yung lamang loob. Ililitsun nga natin siya. North chicken cubes mga idol. Ito gagawin natin sabaw mamaya mga idol. Tapos itong ating manok lalaksan niya. Bali pakukulon lang natin siya ng mga 30 minutes siguro para malambot na siya. Bali may pinapalambot ko pa yung manok para madaling iihaw. Pinakulong ko siya dun sa sabaw. Lalagyan namin ng papaya, magiging soup na namin pagkain mga idol. So sa mga hindi nasa-shoutout, huwag kayong magtatampo mga idol. Dahil sa puso namin, number 1 kayo lahat kayo mga idol. Shoutout nga pala kay Norman Undangan, yan. Kay Daling Jeya, yan, yung nagpa-password sa amin, nag-send siya ng password namin yan. Thank you. Kay Hugo Villanueva Daniela. Kay Maki Clarice Milio, mga idol, yan. Floren Katibag, kay Florent Katibog, Joel Flores, kay Mark Anthony Montalbo, Patrick Campasa, Motor Ride Philippines, kay Sherwin Vargas, John Mark Mayola, kay Doyan TV, yan. XRMPH, yan. Siya. Subscriber din natin yan. Annie Rose Dichosa, Jeffrey Deparin, kay Don Sakandi, Jean Portugal, Jaren Obijera, Amelito Gonzales, Eric Rysen, Kabatang Pulutan nga pala yan kay Marvin Ignacio, yan mga Kabatang Pulutan, Minda Ilag, kay Vivian Villamin, Raymond Canton, Alexander Valderioso, yan. Pa-shoutout daw sa ate niya, si Vivian at si Pap Franz, yan. Kay Jom Abila, yan, idol, solid. Kay Ryan Divina at sa asawa niya, si Maria Eileen, at sa anak niya na si Nathan Divina, yan, Divina family. Merlito Sangkap, Totoy Joker, kay Roswell Inchon, kay Gio Fernandez, Salahuddin Muhammad. Gagawin ko pong makapag-shoutout. May shoutout po lahat. Gusto po kasi may shoutout kayo lahat mga idol Ay titignan ko lang po yung niluluto ko. At keep safe po tayong lahat mga idol. Mga idol, kasi daw gagawa ng pang pahid sa manok. Kasi may pahid din yan Siyang may alam ng pampahid sa manok. Siyempre para mas masarap, kailangan ng gagawa may pahid din. Uy, magbra!
Hanggang pinilit pa rin ang kanya. Kita. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Idol. Bali, ito yung gagawin natin ano, pantindag sa manok. Ito mo, parang buhay. Manok! Bali, palalamagin lang muna natin, tapos lagyan natin ang, sasaksakan natin ang stick para pang-ihaw. Bali, ito yung sabaw na ano, ito yung sabaw na titimplahan natin mamaya. Siya ang magiging soup natin. Ang cute mo. Si malakas at si maganda. Palalabasin ko mga idol. Wala, si malakas lang ang lumabas. Hindi tayo bibiling uling. Talagaan tayong baga. Sakang panyog. Iihaw ko. Yan. Iihaw. Lagyan mo muna siya ng sukin. Screenshot ka na mamaya. Yung dahon ng saging na pinipit ang dulo. Ay, siya yung magiging pampahid niya dito. Idol. Bago natin. Baka mabiglang luto. Ito natin. Sok. Yun. Sili siya, may sili. Para pag naluto, spicy. Pula-pula na mga idol. Pula-pula na. Kanina sana mga idol. Bali dalawang plano ko sana. Ipa-fried ko sana. Kaya lang, parang hindi maganda. Mas masarap ko inihaw. Baka magiging ayos daw. Prepare ko lang yung gagawin nating soup. Yan. Sili. Tapos ito yung pampalasa niya. Bali ano, talbos ng sili. Ano, tapos itong papaya niya. Ito. Oh. Yeah. Sarap. Woo. Yan. Kumain pag may hinihigop na sabaw. Mga po, pinulang wala ng hindi. Pinakamadami yan eh. Talbos ng sili. Bango. Bawang. Malupit dumaan ito. Luto-luto lang muna natin ng konti ang luya. Kasi paborito yan ni Epeng, ang batang boray. Natin sa baw. Saka pala yung ano, sa mga viewers natin dyan na mga hindi pa nakaka-subscribe sa amin, kaya naman subscribe na mga idol. Ito na, simulan natin mga idol. Sarap na naman kain na nito, no? Kung natin lang mga kapatid ko, tuwan-tuwa. Kay Ate Maribel, yan. Kay Lalaine, kay Jerome, kay Percival, yan, mga kapatid ko. Pamangkay, kay Sanilin, kay Jidel, kay Lamay, yan. Sa asawa ng kapatid ko si Ate Tere, si Ate Pati, yan. Si Bert, yan. At ang kanyang anak si Luis.
Iseo family, Abril family, at sa mga Bautista family, Donis family, lahat na yan. Si Spider-Man ha, may trabaho na siya ngayon. Nag-volunteer na tumikim. Walang lasa. Ayos! Walang lasa. Ang tabang. Ay, isang tabang, paulit-ulit naman. Ay, hindi mo Wala ya, gusto na agad madali. Wala yan na. uuwi ko na ito. Harap. Huwag nang umasa para hindi masaktan, boy bate. Malapit ng bulahin. Mayaman tayo sa mga tanim, mga idol. Ayan. Alam niyo ba yun, mga idol, avocado. Ano ba mga avocado? X-Rider Fish. Kay Daleng, Jaya, yeah! X-Rider PH. Ngeng, Idol Rustom. Ayos siya. Ayos! Ayos! Ito na yung ating soup. Yan, yung soup natin. Ooh. X-Rider Fish. Ngeng. Idol Rusto. Ala! X-Rider PH. Ngeng. Nadali naman ang batang bonakid. Huwag nang umasa para hindi masaktan. Yes, mga idol. Huwag na naman ang mga batang bonakid. Jagos. Excited mga idol. Excited ang batang si Boy Bate. Excited. 2, 3. Manok! Ayan, woo! Ayan. Soup lang to, soup. Bangin naman. Balunan pala yun. Ayan. Okay, uno. Ayan. Ito yan, at bubulahin na ito. Kaya mga idol. Kaya mga idol. Derek Tau, idol, kain. Mark Anthony, at kay Mark Jacob. Quincy Sadi. Tayo, kain. Tinira na mga idol. Up. Saan tayo mga kapitbahay? Pinali ni Boy Bate. Yari, di na lang ba? Oh, nakakaawa. At siya natubo pa. Sarap ng sabaw. Sabaw, ayos, sarap. Manghang, may sili. Tayo na lang. Mo tayo bukang humbarap din eh. Shoutout nga pala kay Adobe Garage. Ayan. Salamat, idol. Siya nasubo pa si Boy Bate. Ayan, mga idol. Nakaraos na naman. Busog na naman ang bola kay Dalaya na. Woo! Siyempre, hindi natin makakalimutan. Password. X-Rider PH! Maraming salamat Idol Chris from X-Rider PH. Ngeng! Nga!
Sulat yun.